Loh, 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 Uy, cepo, cepo. Uy, uy, uy. Bisa, bisa. Uy. Good morning guys, no? Ready to fight, no? So, muna yung mga pasul. So, karon Domingo ron, wala mi duty. Nyaga uwan, so nagkapa mi. Labin. So, kita tagabot dito, mamasol ta kay Burag Tukob ron. So, see you there sa among area na pasulanan. Sus, na din, di ako itaw, bi. Huwag ka na, pang garo. O, ayan, no? First, volley. Lo. Ingat. Ilagay. Oh. Kana, uy. Gana. Oh, emang pati yun? Ah, pati. Kita. Guys, kiling ko yung dam. Okay, uy. Uy. Kuna. Ini. Sige. Gigi. Loh. Kita. Guys, nakahuli si Louie Pili, guys. Nawala. Ano yan, huwag tayo ka. Mga pagugukay. Dalo. Dalo. Ito kabilog? Dito. Oh, dalawa. Dalawa. Uy. Bisa. Uy. Sana all naman sana all mo dalawa. Dalawang pag-ibig. Ay, arigato. Grabe ni Kevin, oh. Oh, Kevin moves. Laki, grabe ba? Grabe po. Oh, huwag mong ihulog. Grabe po. Grabe, laki po. Lo, pakita be. Wow. Lo. Grabe si Kevin, eh. Tagot. Wala galit na. Oh, grabe ba? Laki, oy. Grabe na mata talaga, oh. Grabe. Hihina sa kagad. Noso, eh. Puno tayong timba mo dyan. Grabe ni Kevin, oh. Oh, Kevin moves ni. Loy TV, parang minus pa ron. 6-0. 6-0. Wow, anak ko, eh. Pwede ka. One day, galas gawin. Ito. Lo. Ramdam mo na.
Uy, ibaga ni. Ha? Oh, maya-maya. Sige, sige, tirahin natin, Bin. Tirahin natin. Gimana mo yung ano mo? Para? Bitbit na dito na punta lahat na yan. Sige, sige, sige. Dito lang ako, dito lang ako. Sige, tirahin mo, Bin. Eh, kita nga. Ganahan man eh. Grabe si Kevin. Silang dalawa. Yun lang sinabi ko. Yun lang. Yun lang. Grabe po. Uy, oh. Pag na lang. Yan. Ay, sinabi ko. Yan ang sinabi ko sa inyo. Hop. Pangalawa ko. Baka huli mo to, pre. Nadala ko lang. Loh. Win. Loh. Uy, lu kena cembo. Sorry, God. Pati ah. Ba't ako pa yung kriminal? Ano kay malang sa to kamot ba? Ako pa yung kriminal. Laon ka daw ka. Loh. Grabe ba? Grabe ba? Loh, grabe ba? Loh. Loh, grabe, baby. Tingnan natin. Loh, kuha na pre, oy. Ha? Kevin na naman? Kevin din? Grabe ba? Orang si Louie TV lang wala. Sa. Hah? Di, baby. Tawaran nga pa ito. Baby. Haring start. Paasa mo bingit sa kamo to. Wala na. Ikaw na to, kay basing mo kaon ko. Baby. Kenapa? Paano to? Kuha. Loh. Sige lang kuya. Sige lang. Oh. Sayang nasa. Oh, yan. Oh, good morning din. Good morning, so. Oh. Okay. Ito yung huli namin, oh. Oh. Dua. Dua bilog. Loh, grabe daw ka bilog. Grabe ba? Oh? Win na sus Kevin na yun. Isang bagsakan, dalawa? Loh, grabe yan. Grabe yan, Loh, dalawa, no? Probe natin yan, no? Isa. Grabe ba? Bilingi, Bi. Bilingi, sabi. Loh, binaso, grabe. Lipa na ito, isa yung huli. Tapos, Miki Hidari. Oh? Grabe. Pinatingin mo lang sila. Parang sinabi mo yung ikaw lang may alam ang magmingwit, ah. Bumong puta. Dito lang tayo, puta. Ganyan talaga ang life, parang buhay. Di ba kita, Baba siya, baba? Hindi ko na malayan. Dito ka pala. Meron ka pala. Meron ka din na huli. Grabe si Kevin, di na mapipigilan.
Dito. Allah, grabe Kevin, uy. Namamayagpag. Uy, bakit naman eh? Uy. Loh, iba naman. Ko. Waka ni say sounds? What ni sounds? Oh, main naman. Uy, bakit tabi? Uy! Puta! Nagulat tabi ako! Ito eh? Pamain. Kita gusto rin. Hindi mo na madungugot ko sa'yo, tingog. Pamain! Pamain daw. Oh. Grabe. Parang pingwit lang yung alam na ng isda yung... Loh, ano yan? Di, kunin ko muna sa akin. Uy, kunin ko muna sa akin. Uy! Sugoy! Sugoy, goiso! Lolo. Uy! Lolo. Sige. Oh, yan. Yan. Oh, sige. Alis ka na, Louie. Lo. Grabe ba? Ay, David. Lo. Asa mo, David? Di mo, David. Kutagutin. Ano mo po dito sa tatlo? Sige. Grabe ba? Hoy guys, madungog man ninyo ni tingog gali pauli nami. Oh, Bin. Kira ka na? So, i-reveal natin yung mga huli namin later, alligator. Dan pa sila si Paring Rex at si Paring Toto, no? So, see you in our next vlog. Hopefully, makahuli na ako. Hindi na maputol yung fishing rod ko, parang wala sa ayos to. Palitan ko. Loh, anong masasabi mo sa huli mo ngayon? Ikaw yung number 1. I-check natin, no? I-reveal namin yung kuha namin later. Kasi linisa namin, no? Nandito pa rin ako sa ang shipyard dito sa amin, no? Kung saan nakatira ang mga isda, no? Alangan naman sa inyo nakatira. Nadagat! See you later! Bye-bye! Grabe ba? Ulan ba? So, muling hatag sa mga mo galing no. Abot na sa Aisha. So muna mong kuha karong adlaw dinihatag din mo ni sa hapon katong si Kimura-sang, no, si Yamiti Kudasai dindiri bahino nimo kay hatag ko na mo sugbal lami gamay, no? Taki din. So dapat kung may makasulti nimo dapat makugi jud matag sayo or matag sayo para pagkaugto na mo no? Satso, ihatag na mo sa satso, no? Inuan na to? Oh, nabi ba? Umuwi na. Yo, pananta iyang konsialis. Sabi na kasi ang right hand. Kung sabi na ka nang nahi, wala na kay Chevy yun. Napaulo bihon. Dino,
paano eh. Oh. Ayo. Butang skillet sa. Butang sa diya. Ay, isilupin sa din. Ah, sige, silupin sa na ko din.